Si Pogi nagsiselfone na naman. Gusto na umuwi niyan eh. Kasi namimiss na niya yung kanyang laptop at saka yung kanyang cellphone. Kasi minsan nawawala ng signal dito. Kaya gusto na niya umuwi minsan. Yan o. Yeah, meron camping din dyan sa kabila. Hello mga ka-master. Ayan o. Nandito kami sa loob ng tent ngayon. Ayan. Ang laki ng aming tent. Ayan. Ayan mga ka-master. Ayan o. Portable electric fan. Yan ka master. Good morning mga ka-master. Umaga na naman. Pangilang araw namin dito sa campground. Ayan. Medyo mahina ang signal dito. Kaya minsan ang hirap buksan ng internet. Hindi kami makapasok kasi mahina signal. Kaya hindi makapag-upload minsan. Pagka gusto mag-upload kasi ang tagal. Naubos yung tsaka wala pa kaming ano dito. Saksakan. Mag-charge. Nandun pa sa baba. Mag-charge kami ng battery. Doon pa sa may mga RVs doon. Ayan, good morning, magandang umaga sa lahat mga ka-master. Umaga ngayon, bali anong oras na, mga late kaming gumising kasi masarap ang tulog. Ayan, ang aming umaga. Medyo tirik na kaagad ang araw. Ayan mga ka-master. Magandang umaga sa lahat. Hello mga ka-master. Magandang umaga sa inyo lahat. At magandang umaga mga kabayan. Tahimik ang aming umaga. Ayan o. At may mga squirrel. Ayan, mga nagtatakbuhan. Pag umaga dito maraming squirrel eh. Ayan. Yan ang aming umaga dito. Tahimik. At kami magbe-breakfast na mga ka-master. At ito ang aming breakfast. Pinoy na Pinoy. Ayan o. Meron kaming tuyo. Bangus. Daing na bangus. At saka may dilis pa. At saka yan o. Tortang talong. Ayan ang aming breakfast. At saka ayan o. May Starbucks na ano. Ayan. Ang aming sausawan yan, no? Suka. Ayan. Sarap yan mga ka-master.
Okay, kain tayo. Kain tayo mga master. Breakfast natin, yan. Okay. Pasensya na kayo kung medyo ang aming upload bihira. Nag-upload ako kagabi, hindi makapag-upload kasi wala signal. Mahirap ang signal dito. Kaya yan. Okay. Siguro pagdating na lang sa bahay, tsaka kami mag-edit. Mahirap dito, naubos yung battery. Isa lang yung dala kong power bank. Okay? Aming charger yun lang. Ubos na agad. So, kain tayo mga kamaster. Ano, kumusta ang breakfast mo? Okay ba, Mrs. RC? Sarap ng talong. Ayan, tortang talong. Kain po. Ayan. Tsaka yan. Si Pogi, how's your breakfast, Matthew? Good? Good? Okay. Kain tayo mga kamaster. Yan ang aming ulam, oh. Ayan. Dito sa kabundukan. Ayan, sarap kumain dito. Tahimik, sarap mag-relax. Talaga marirelax ka ng gusto eh. Kasi tahimik. Malayo sa city. Kaya ayan. Kain tayo mga master. Ayan mga master, sarap to. Breakfast namin, ayan, tortang talong. Ayan, sauce, ketchup, ayan, matran. Ayos, naluto ni Mrs. Archie. Okay. Magkakmal. Ang besi makbo ng school. Kinakain niya yun. Nakita mo yung school, ano? Tumatakbo, yung tiyan niya gumagaw. Medyo. Okay. Yung school na yan, pag tumatakbo yung tiyan niya, gagano, no? Giyog-giyogan, ano? Ayun niya, oh. Yun. Ang daming squirrel dito, ayan, no? Sarap ng tuyo, mga kamaster. Para tayong ano, mas okay ito kaysa pape. Tortang talong, sarap. Papunta dito, galing to, no? Tumatakbo yung tiyan niya, gumagano, no? Tumatalbog eh. Ayan, kung nakikita nyo lang kasi pag gagalaw kami, tatakbo yung squirrel na yan. Ayun, kumain siya yun. Tinan mo yun. Dalawang kamay siya. Pag anong pa, no? Okay. Nakakalibang dito ako, master, kasi marami ka nakikita yung mga natures dito. Maraming ibon, sariwang hangin, ayan, no? Umaga, kahapon, malamig na. At saka maraming squirrel dito. Nandyan, nagkaalat, oh. Siyempre, nagkaalat sila ng pagkain, ayan. Paghapon niya, ganyan. Tatakbuhan sila dito. Mga squirrel dito. Ayan. Yung iba, nagdadatingan na. Bali Wednesday na ngayon, hanggang weekend na sila dito. Sarap ng tuyo. Parang torta. Ayun, mas kuwag dyan, no? Siguro pagdating nila sa city, tsaka tayo mag-comment sa inyo kasi mahirap ang dito signal. Paulupot-put lang siya.
lulubog lilitaw. At saka yung dala namin battery pack. Tapos na. Kung mag-charge kami ito, baka minsan bababa pa kami dyan, no? Masarap ng aming ulam. Ng aming breakfast. Ayan, squirrel na naman, no? Yun. Pag kumakain kami, kasabay na yung pagkain niya, kumakain din sila. Ayan, Kaya nga, nag-ako yung food nila, no? Hindi makakita eh. Ay, ulo na lang. Ulo na lang kita. Wala. Nakain ko ulo. Yan, horseback riding sila. Yan. Sarap ng tuyo, mga kamaster. Hindi na kami kumain yan eh. Kaya masarap ang kinain ng iba. Ayos. Tortong talong, ayan o. Sarap. Breakfast namin. Ayos. Kalala mo ba yung sa pagawan tayo? Tapos may langgam. Kinagat niya. Yan. Yak to ano? Siyak sa'yo. Langgam lang yun. Iyak ka ba? Kinagat ka lang langgam. Hindi, masarap talaga yung mga nagdami. Iyak ka rin. Sarap talaga dito sa campground. Tahimik. Very peaceful dito. Kami ni Kalong. Saka marami kang nakikita ng mga natures. Nag-rarak like. Nag-ano kami dito. Rarak climbing na dito. Kaya lang, mainit. Ang panahon. Pag-hiking doon sa taas. Nasa bundok dyan. Pizza. Nice squirrel. Jam. Pag kumakain kami dito, ang dami ng squirrel dyan nakapalibot. Yeah. Masyado silang mailap eh. Yung iba mabait. Lalapitan ka talaga. Kaya minsan pagkukuha ng mga Pilipinos ka eh. Takbo na sila eh.
kape namin, wala kaming creamer. Kaya bumili na kami ng Starbucks eh, no? Kasi may bata na uwa kahapon, minum ng creamer. Inubos lahat. Okay mga kamaster, tapos na tayo kumain. To keep you guys updated with my video, please subscribe, like, and share. Alright? At saka, kung di pa kayo nakapag-subscribe, pindutin nyo lang ang notification bell. Subscribe para lagi kayong updated sa mga i-upload namin video. Okay? Peace and God bless. Thank you for watching. Cheers. Yun ang nature dito sa campground.